Minamahal ng mga kapwa-aktibista, bilang tagapangulong-tagapagtatag ng kabatang makabayan, natutuwa kong inilulod sa dinyong kabatang makabayan, Europa. Ipinaalaala nito ang aking kabataan na inspirado kami ng revolusyonaryong halimbawa ni Andres Bonifacio at matibay kaming nagpasya na ipagpatuloy ang pambansang demokratikong revolusyon na sinimulan niya noong 1896." Uh, Nobyembre 30, 1964, nang itatag namin ng Kabataang Makabayan sa Maynila, pinagtibay nito ang programa sa pagigibaka para sa pambansang kalayan at demokrasya laban sa dayawang monopolyo-kapitalismo, katutubong-pilitalismo at burokrata-kapitalismo. Mula noon, lumakas kami at naging isang mayor na puwersang pampulitika sa Pilipinas bunga ng aming matatag at militanteng pakikibaka laban sa malakolonyal at malapyudal na nagaring sistema bilang isang komprehensibong organisasyong masa ng kabataan, pinukaw, inorganisad, pinakilos ng KM ang mga mag-aaral sa high school at kolehiyo at mga kabataang manggagawa, magsasaka at profesional. Ang KM ay tumampok sa pagsasagawa ng mga pakikibakang masa laban sa mga basa militar ng US at pangingibabaw nito sa ekonomiya at kultura, komersyalisasyon ng sistemang pangedukasyon, Pagatake sa mga karapatang sibil at pampolitika, gera ng US sa Vietnam, brutal na pagsupil sa mga demonstrasyon ng 1969 at ng first quarter storm ng 1970, pagsuspindi ng writ of habeas corpus noong 1971 at proklamasyon ng martial law noong 1972. Nang ipataw ang pasistang diktadura sa Pilipinas, Nagpakahusay ang KM sa revolusyonaryong gawain lihim. Nagbigay ng libu-libong aktibista sa buong bansa sa armadong revolusyonaryong kilusan. Sumali sa National Democratic Front at nanatili sa kilusang lihim kahit na matapos na itumba ang pasistang diktadurang Marcos. Itinataguyod, ipinagtatanggol at isinusulong ng NDFP at lahat ng aliadong organisasyon nito. Kabilang ang KM, ang mga karapatang sibil at pampulitika ng mga kabataang Pilipino sa ibang bansa at hindi lumalabag, kundi iginagalang ang mga batas ng mga pinaninirahang bansa. Ang KM ay may mahabang kasaysayan ng pag-iral sa US mula pa noong huling bahagi ng 1960 dahil doon pinakamalaki ang... Uh, uh, bilang ng mga Pilipinong nasa ibang bansa. Palagi kayong may karapatang magtayo ng KM sa Europa sapagkat ang NDFP ay may legal na katayuan nito dito at kilalang kilala bilang tagapagtaguyod at tagasuporta ng mga sariling organisasyon ng mga Pilipino sa ibang bansa. Nang pagkakaisa ng, ng mamayang Pilipino at ng pakikapagkaisa sa mga mamayang Europeo sa iba't ibang bansa at nang negosasyong pangkapayapaan sa ng uh, GRP at NDP. Tama at lubos na kapuri-puri na inilulod sa ninyo ngayon ang KM Europa upang ituon ang pansin sa pagpukaw, pag-organisa at pagpapakilos ng kabatang Pilipino sa Europa upang itaguyod, ipagtanggol at Uh, isulong ang kanilang mga karapatan at pangkalatang kapakanan bilang bahagi ng Pilipinong komunidad. Dapat na alamin ninyo mga pangangailangan at demanda ng kabataang Pilipino upang mapaglingkuran sila ng mabisa. Dapat nating maunawaan ang sitwasyon sa Europa at bawat tinitigilang bansa at kumilos Ayon sa batas, samantalang mas madali nating gamitin ang mga karapatang demokratiko kaysa sa Pilipinas kung saan nagkahari ngayon ang tiraniyang Duterte. Napakalaga na may sasagawa ninyo ang inyong mga tungkulin ng malaya at mabunga. Ang inyong pangunahing tungkulin ay paunlarin ang KM ayon sa interes ng mga kabataang Pilipino sa Europa at pakilusin sila sa pakikipagtulungan sa pambansang demokratikong kilusan sa Pilipinas. Umaasa ako na makapagtayo kayo ng mga sangay sa iba't ibang bansa bilang solidong batayan ng inyong pamumuno sa Europa. Dagdag dito, dapat kayong makipagkaisa sa mga kapwa ninyong samahan ng kabataan ng tinutuloy ang bayan at uh, iba pang kapwa ninyong panauhin na, na karamihan ay mga manggagawang migrante tulad ng mga Pilipino. Dapat ninyong itaguyod ang internasyonal na pagkakaisa at kooperasyon laban sa lahat ng tipo ng pangapit pagsasamantala at para sa kapakinabangan ng mamamayang Pilipino at lahat ng mga mamamayan sa daigdig. May tiwala ko na sa araw na ito, makakagawa kayo ng isang matatag na pundasyon para sa kabataang makabayan na Europa sa pamamagitan ng pagtitipon ng mga aktivistang kabataan na nakatuon sa revolusyonaryong tradisyon at programa ng KM at pagbubuo ng isang programang umangkop sa Europa batay sa inyong pag-aaral sa kalagayan at may isang malinaw na pagtatakda sa mga layunin, pakay at tungkulin, nais ko ang sugdulang tagumpay ninyo. Mabuhay ang kabatang makabayan sa Europa. Itaguyod, ipagtanggol at isulong ang inyong mga karapatan at interes. Suportahan ang pambansang kilusang demokratiko sa Pilipinas. Mabuhay ang kabatang Pilipino at mamamayan. Mabuhay ang pandigdigang pagkakaysa.